Dito yung pwede na jilugan ko na yun. At yung sukatan na buo. So dito adi kotse may kinirusing ni. Tinamaan. Tinamaan na di ko na. Clutch. Release bearing. Absat pa pang ko pa doktor dati lugan may kinirusing dapat. Dati mang kanta nagtikti makinana. Dito na yung oding ganyo. Tani katuro. Imbaon ko. Pura sikat ata nga katuro. Sumrulot ta di kina-ading na. Nibak ni katuro, adi ko absat. Tatlong kasta ka makanakalain na pagsakit nga gawin. Uray sikat atan ni katuro. Sumrulot adi kina-ading na. Syaklat pati manong na. Yan. Singput ata kapsat. Nga kapsat ko. Singput damin nga kapsat ko. Ni kabagis, ni kablaze. Singput talaga kita. Kailangan ka talaga dadang ka na yun. Yun, maringin ko kapsat. Mabiruan na di sa gitna yapan medyo hindi ko talyer ni Crindel dito San Antonio Ilagan, Isabela. Ayun kapsat adaktat ta dito talyer ni Crindel dito sentro San Antonio City of Ilagan, Isabela. Ay paayos ko adi kotse may ni Rosing kapsat tumanuktok dito ko na transmission na nakita da di sakit na kay kwagayam. Clutch release bearing kalaw-kalaw. So ipatariman mi diri kapsat kabagyan mi mayt. Di kondisyon ko mga kapsat tapnong kaspati ka nagmayat te agi tulog kinirusing di Burgos. Di Burgos kaligyan. Oh, ito kailang no kanay. Mabali pa change oil, mabali namin to auto repair, Gaba Car Care Center, Jesus is Life, Talyer ni Crindel. Ito yung pwede na jilugan ko na yun. At yung sukatan na buo. Yun, yung website, malmal pasin. Ito nabigat natin, mahalakot, may yawit ko ngayon. Ini ko Car Ronald. Pangkulaan dito yung website. Dito yung kotse may kinirusing. Yung tawag ni Crindel de Rabe, adya mekaniko. Na okay ka na sunan. Sinukatan natin release bearing na website. At manuktok na rod. Brand new manayin. Maya maning pang travel pag sundukin ni Ma'am Rosing ni Zuri di Kaligyan. At nagaduti tanggap na ito ni Crindel na laing mo lang dating ang mekaniko kapsat kadagiti Darte Barbario lalo dito sentro San Antonio dito City of Ilagan ay kita mapangkayag pa tariman dito na laing dito kapsat kaya na talaga nga maasahan pa ano dahil palang tatak na ngamin dito ko ati pisto dito no Gaba Car Care Center, Jesus is Life, Talyer ni Crindel ko na. Yun. So dahil kapsat talaga nga maasahan da dito kaya na mabuti when nasisingpo da nalalaing da pa yung kapsat yun mapa gasoline mapa diesel nga sasakyan yung mayo lang dito yun salatan nilugan min bali ko kapsat data kanya pang ko di Lunes terabi while Lunes terabi tapos nalpas di Huwebes iti Rabi tagamin nagbirok-birok na pa iti pyesa yun gayaman kinapod yung stada nagbirokan nga pyesa tata i-test drive tayo ni Pantay di Kaligyan kahit mapangkusunduin ni Roseng ken ni Zure mayatan na pwede di kapsat natarimaan dan dilugan libre pa carwash na